Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung papaano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon, grade 3 learners! Yay! So finally, nandito na ulit tayo sa ating tutorial. At ako si Tutor Gab from San Isidro National High School in Catanawan, Quezon. Wow, time is so fast, grade 3. Can you imagine? Nandito na tayo ngayon sa week 7 ng quarter 4. At talaga namang umaapaw ang mga topics na pag-aaralan natin ngayon. Okay? So, grabe excited na ako. So, are you excited, grade 3? O, sige. So, let me share my screen to you, ah. Okay. So, let's go. Ayan. So, for this week, grade 3, we are going to talk about more about the sun and stars. Okay? Remember, I think nung previous week, ang pinag-aralan natin tungkol dun sa moon, di ba? That's additional information about moon. So kung matatandaan nyo, nung previous lessons din natin tungkol sa sun and stars, we already started with this, no? Pero I added more information about the sun and the stars, which you are going to enjoy. Okay? Are you excited? So sige. So let us continue. Ayan. So ngayon, nakatingin ako sa comment section at nakikita ko ngayon, nandito na sina Ahmed, si Joel, si Gingiwell, si Christopher, si Riley, San Juan. Hello sa inyong lahat. I'm happy to see you again. O sige, so tuloy na natin ha. So we are already in quarter 4, week 7. And at the end of this lesson, children,
students are expected to learn more about the sun and stars. O, di ba? Napaka-interesting. So, ano pa kaya yung mga lessons or mga informations na hindi nyo pa alam tungkol sa stars at saka sa sun, especially sa sun. Okay? So, let's see. Ayan. So, bago tayo magpatuloy, grade 3, let us get to know the meaning of some of these words. Kasi ito, makikita natin o maririnig natin itong mga words na ito later. So, I think it's good na dapat alam nyo itong mga salita na to para mamaya, kapag tayo nagpatuloy na sa tutorial natin, grade 3, hindi kayo masyadong nalilito. Okay? So, are you ready? O, sige. So, let us begin with the first word here. The first word is star. So according to the definition, a star is an exploding ball of burning gas held together by gravity. Ayan. So that's the exact definition of star. So isa daw siyang exploding ball, no? So when you say exploding, parang sumasabog or pumuputok, no? So it's ball of burning gas. And then it's actually held together by gravity. Kaya nag-form siya na para siyang ball kasi because of gravity, no? So, and it exploding. That's why when you look at the star, di ba? It's twinkling. So that's how it actually explodes. So when it explodes, it means hindi naman sumabog talaga, but it means that the gas is there, which is the component of the star is actually, shining, no? Yon. So that's the meaning of star, an exploding ball of burning gas held together by gravity. Okay? So that's one. So the next word is light year. Okay? Yes. Can you write the word light year in the comment section, grade 3? So ano ba itong light year? So for sure, yung ilan sa inyo naririnig-rinig na to yung light year. Pero pag sinabi natin grade 3 na light year, how far light can travel in 1 year? So gaano ba kabilis mag-travel ang liwanag, no? Sa isang buong taon. So that's how we call it light year. How fast, no? Gaano or how fast and how far yung kayang i-travel o maabot ng liwanag sa isang buong taon, di ba? So possible ba yon? Di ba? I want you to imagine this grade 3. Di ba sometimes when you enter a dark room, pagpasok mo sa isang room, and then you turn on the switch, di ba biglang yung liwanag yung room, no? It lightens the wall, it lightens the floor, it lightens the ceiling, no? So, ang bilis yung naliwanagan. So, ganun kabilis class yung ilaw, di ba? Ang bilis-bilis yung mag-travel. So, pag sinabi nating light year, ito yung gaano kalayo yung kaya niyang abutin at kung gaano kabilis sa isang buong taon, no? At ang sabi dito, light travels at 186,000 miles each second. So, ganun siya kabilis, no? Ganun kabilis yung light mag-travel, di ba? Hindi mo alam, biglang parang split of seconds talagang ando na, ang bilis na nang napuntahan niya, di ba? Hindi kagaya, for example, ng car or motorcycle, tricycle, di ba nakikita mo pa yung kanyang pag-travel? Pero ang light, biglaan talaga siya eh. Kaya ang light year, it means how far light can travel in 1 year, and light travels at 186 miles or 186,000 miles each second. So ganun ang ibig sabihin, class, no light year. Okay? So maliwanag ba yun, grade 3? Yan, sabi niya fast than a millisecond. Sabi ni Joel Jean Jordan. O, di ba ganun kabilis? So that is light year, no? So mamaya mapapag-aralan na bakit kailangan malaman natin tong light year? Saan ba gagamitin to, no? So you have to listen very carefully later, okay? Now the next word is Betelgeuse. So ano ba tong Betelgeuse? Can you type it? Kasi medyo mahirap siya, mahirap i-spell to. So can you write the word Betelgeuse in the comment section? Betelgeuse is Betelgeuse. Ayan. So na-type agad siya ni Riley San Juan. Very good. So tandaan nyo ha, Betelgeuse. So when you say Betelgeuse, class, it is a reddish star about 1,000 times bigger than the sun and more than 600 light years away. It is also the 9th brightest star in the night sky
and second brightest in the constellation of Orion. Ayan, di ba? O, di ba, this is something new to you? Ito pala yung Betelgeuse pala, class. O, very good kayo, you're typing it already. Betelgeuse, so si Mylene Robles, tamang spelling niya sa pagkakatype. Si Yana Rain Leonardo, tama din. So, uulitin ko, class, ha? Yung Betelgeuse ay reddish star siya, pagkatapos 1,000 times bigger than the sun. Can you imagine that, grade 3? Ang laki-laki na ng araw. And Betelgeuse is actually, nakalagay dito, 1,000 times bigger. So, parang pinagsama-samang sun yung size niya. 1,000 na sun, pag sama-samahin mo yun yung size nitong Betelgeuse na star. Okay? At reddish siya, mapula-pula siya, no? It is also the 9th brightest star. Ikasyam siya sa pinakamaliwanag na constellation o ng star sa constellation na Orion. Okay? So, yun yung tinatawag nating Betelgeuse. Now, meron ditong na-mention, class, yung salitang constellation. Pag sinabi natin, class, sa constellation, ibig sabihin nun, group of stars, no? With recognizable pattern. So, constellation, hindi lang siya isang star. It can be 10 stars, it can be more than 10, no? Kasi pag constellation, class, grupo yun ng mga stars. So, itong Betelgeuse, or Betelgeuse, class, this is actually the 9th brightest star and in the night sky, and second brightest in the constellation of Orion. Okay? Siya yung pangalawa sa pinakamaliwanag na star doon sa constellation ng Orion. Orion is actually a name of a constellation. Okay? So, ganon. So, yun. So, maliwanag na yung Betelgeuse, ha? Tandaan nyo, in one word, Betelgeuse is actually a star. Okay? Star siya. Para siyang sun. Okay? Remember. And it's reddish. And it's 1,000 times bigger. Mas malaki siya sa sun. Okay? Okay. So, maliwanag na yung Betelgeuse? Yay! Now, let's proceed. Habitable zone. So, ano ba itong habitable zone, grade 3? So, when you say habitable zone, it is an area around a star that is approximately the right distance to support liquid water on the surface of a planet. So, yon. So, pag sinabi nating habitable zone, ito yung lugar, no, kung saan pinapakita dito yung tamang distansya ng isang star sa isang planeta para yung planeta na yung, class, ay pwedeng tirahan, no? That is what we mean by habitable zone. Ano ba yung yung lugar na pwede mo lang tirahan sa layo ng star sa'yo, no? That is habitable zone. Kasi hindi ka pwedeng masyadong malapit, class, sa star. You will get burnt, no? Pwede kang masunog. Tingnan mo tayo dito sa, nandito pa lang tayo sa Earth, di ba? So, minsan, pawisan na tayo. Considering na yung sun is actually, nasa habitable zone tayo. Perfect lang, actually, class, yung distance ng sun dito sa Earth, no? We are actually in the habitable zone. Pwedeng tirahan yung area natin, yung distance ng sun sa Earth ay tama lang, no? Hindi siya masyadong malapit sa Earth, hindi rin siya masyadong malayo, no? Kasi malalaman nyo mamaya sa lesson natin, anong mangyayari pag masyadong malapit ang star o ang sun sa Earth? Or anong mangyayari kapag masyado naman siyang malayo, okay? Ayun. So sabi ni Joel Sean Jordan, meron pong mga planeta na habitable kaysa sa Earth. Ayan. So, Joel, pinag-aaralan pa yon, no? Pinag-aaralan pang mabuti na kung habitable talaga siya. Okay? Pero wala pa talagang exact na magsabi yung, sige, pwede nang tirahan to. There's still scientists and experts are still studying kung ano yung mga habitable. But that's a very good idea, di ba? Okay. Now, let's continue. So, maliwanag na, class, ha? Alam mo na yung habitable zone. Ibig sabihin, ito yung area sa palibot ng star na tama lang yung distance na pwede niyang isupport yung liquid water, yung tubig, no? Doon sa surface ng planet. Ayan. O sige.
So let's proceed to the next word, serious. So can you please write the word serious in the comment section, class? Sige nga. So pag sinabi natin serious grade 3, this is the brightest star in the night sky. It is also 500 times further from us than the sun. So that's serious. Ayan, na-type na ni Riley, ni Rizkel Claire. Yan, sino pa to? Si Joel, si Rainiel. Yan, naisulat na nila. So, ang pinakamaliwanag daw class na star sa sky natin ay yung Sirius, no? O, di ba? Sirius siya. It is also 500,000 times further from us. At ito'y mas malayo pa kaysa sa sun, no? Dito sa Earth. So, pero kahit sobrang layo, kahit siya ay 500,000 times further from us than the sun, still, siya pa rin yung pinakamaliwanag. Kitang-kita pa rin itong Sirius. Okay? So, Sirius is also a star. Okay? Remember? So, marami na kayo nalalaman mga pangalan ng stars, ha? So, kanina may Betelgeuse, meron Sirius, yan, yung sun, ayun. So, next. The next word is Rigel. Now, can you please write the word Rigel? So, yung Rigel, R-I-G-E-L. So, can you type it? Yes, grade 3. So pag sinabi nating Rigel, it's a blue-white star in the constellation Orion. Ayan, blue-white star. So medyo bluish siya, no? Na may whitish and bluish. It is also one of the brightest stars in the night sky. Isa pa rin to class sa napakaliwanag talagang star sa sky. It's 40,000 times brighter than our sun. But it is also 864 light years away. So yun ha, can you imagine this? Ang Rigel pala class, ito daw ay isa sa pinakamaliwanag din star sa ating sky, pero 40,000 times brighter than our sun. Tingnan nyo, grade 3, yung sun ang liwanag na, di ba? Sometimes we cannot even look at it, di ba? So sobrang liwanag. Pero itong Rigel, 40,000 times brighter. So, mas maliwanag pa ng 40,000 times yung Rigel compared sa sun. So, ganun siya kaliwanag. Grabe, no? Tapos, ang layo niya sa atin ay 864 light years away. Oh, tandaan nyo kanina, isang light year lang, ilan na yon? Yun yung light that can travel in 1 year. So, ibig sabihin, sobrang layo nitong Rigel. Pero kahit sobrang layo niya, siya pa rin ay one of the brightest stars in the sky. Okay? Grabe, di ba, Riley San Juan? Sabi ni Riley, grabe, di ba? Sabi ni Gingy, well, kahit siya po ang layo, siya pa rin ang pinakamaliwanag sa araw. Tama. Sabi ni Janry, good afternoon po. Hello, Janry. Ayan. So, yun. So, maliwanag na klase vocabulary, ha? So, star, alam niyo na, yung light year, yung Betelgeuse, yung habitable zone, yung Sirius, yung Rigel. Can you say it? Can you say it properly? Can you say star? Or you have to repeat after me. I'm going to imagine that you're actually saying it. So, pagkasabi ni sir, ulitin nyo ha, para alam nyo kung paano nyo siya babasahin. Okay, you say star. Very good. You say light year. Ayan. You say Betelgeuse. Very good. Can you say it again? This is something new. I know. Everybody say Betelgeuse. Ayan, good. Everybody say habitable zone. Can you say habitable? Can you say it again? Habitable. Ayan. Habitable zone. Very good. Now, can you say Sirius? Can you say Sirius? Very good. And the last word, Rigel. Can you say Rigel? Say it, Rigel. Very good. Ayan. So, let us continue now. So, dapat alam nyo kung paano basahin at i-spell ha. Tandaan nyo yan, grade 3. Ayan. So,
let's go to the detail class. So kanina you already learned about the meaning of star. But to be exact, when you say star, it is an exploding ball of burning gas held together by gravity. Our sun is a star. It produces great amounts of energy in the form of light and heat that provide the perfect conditions for life on Earth. Ayan. So, yung eksaktong definition class ng star. So, siya ay exploding ball, tapos yung sun daw ay isang example ng star, tapos yung daw star or sun, nagpo-produce daw siya ng energy. Anong klaseng energy yung kinikreate o ginagawa ng sun? You have light and heat. So, nagbibigay yung sun ng liwanag at init. Yun yung binibigay niya, di ba? And that is one of the purpose why we have stars, para magkaroon daw siya o mag-produce ng light, liwanag, at saka ng heat, ng init, no? Kaya, nakakatira tayo dito sa Earth, di ba? Can you imagine kung walang sun? Do you think you can survive here on Earth? Mabubuhay kaya tayo kung wala ang sun? What do you think, grade 3? Kung wala ang sun, sa tingin nyo, mabubuhay tayo dito sa Earth? Sige nga, isulat nyo nga yung sagot nyo. Hindi po, sabi ni Riley Sanuan. Tama ka, Riley. Nope, sabi ni Joel. O, sabi ni KB Bayudan, hindi po. Sabi ni Riscal Claire, hindi po. Sabi ni Andre, hindi po. Sabi ni Jasmine, tama. No po, sabi ni Johan. Tama, no? It's hard to live here on Earth kung wala tayong, di ba, it's super dark, it's super cold, kung wala ang sun. Okay, so yon. So, tandaan niyo yung grade 3, ah. So, how does a star work? So, paano ba nag-work itong star natin? So, class, when you look at the sky, at the night sky, the dots of lights you see are stars. So, di ba nakikita mo dito sa screen, no? May mga blinking lights, no? They are millions of miles away. Sobrang lalayo nun. Feeling mo ang lapit, pero actually they are far, no? Billions of stars exist in the universe, but many are too far away from Earth to see, even with the telescope. Ang ganda, di ba, Riley? At sometimes, talaga namang sa sobrang layo nitong mga stars na to, class, hindi mo siya pwedeng makita kahit gamitan mo pa siya ng telescope, no? So yun. So yung mga nakikita natin, the stars that you can see at night, ito yung mga visible pa sa naked eye natin because they are actually creating lights and they are blinking, no? Or sparkling. So yun. So that's how a star works, okay? O sige, tuloy natin. Stars are huge balls of burning gases, most of which are made of hydrogen. So yon, so huge. Pag sinabi natin grade 3 na huge, malaki, no? Huge balls, malaking malaki. Balls of burning gases na kadalasan daw yun ay binubuo ng hydrogen, no? As the hydrogen gas in a star is squeezed due to gravity, it produces huge amounts of energy, which make it glow. So, kaya pala siya nag-glow. Kaya makikita mo dito sa picture natin, no? So, yung kanyang burning gases na in-squeeze siya ng gravity, yun, nagpo-produce daw ito ng energy that makes the star glow. Kaya siya nag-glow. Kasi gawa noong energy nag-i-squeeze doon sa burning gases na nagkikreate doon sa ating star. The size, temperature, brightness, and color of stars vary. So, syempre, iba't iba sila ng size, di ba? Iba't iba sila ng color. And even the temperature is sobrang mainit o yung iba average lang, no? So, magkakaiba talagang stars. At makikita naman natin yun, di ba, sa sky, di ba? Sige, so tuloy natin grade 3. Now, the color of a star is determined by its temperature. So, nababago daw yung color
ng ating star, yun yung nagde-determine kung gaano kainit ang isang star, yung temperature. At kagaya nung nasabi ko na sa inyo nung nakarang lesson natin, ang red stars, siya yung cooler in temperature, no? Siya yung cooler, ha? Remember, the red is the cooler one. And blue stars are the hottest. At yung asul, siya yung pinakamainit. And the other stars like ours, which is yellow, kagaya ng sun, in between temperature, parang average lang, no? So, tandaan niyo yun na according to scientists, the stars are classified by their surface temperature. The color of a star reveals its temperature. Yung kulay ang nagpapakita ng temperatura o init ng isang star. The blue stars are the hottest. Yung blue talagang pinaka-mainit. Ayan. And then, the coolest are approximately 1,500 degrees Celsius. Okay. So, yan. So, nandito sa picture natin yung iba't ibang color ng stars. Okay. I think nung nakaraan na-mention ko rin naman to, diba? Ayan. Pero, tandaan niyo yung mga bagong learnings natin ngayon. Ayan. So, stars come in different sizes and distances from Earth. So, di ba? Magkakaiba ng size, tapos yung layo niya magkakaiba din. So, stars are really far away from Earth. Malayo siya, no? With a strong telescope, we can see stars that are millions of light years away. So, kapag very powerful yung telescope mo, pwede mo makita talaga, class, yung stars. Pero yung ordinary telescope, class, no? Kailangan mo talaga ng special telescope, yung talagang super intense yung kanyang zoom, no? Para makita mo kung ano talaga o kung nasa o kung gaano kalayo kung anong kulay ng isang star. So, sabi dito grade 3, a light year is how far light can travel in 1 year. Gaano ba kabilis mag-travel ang ilaw sa loob ng isang taon? Ang tawag doon, light year. So, tandaan niyo yan grade 3, ha? Since light travels at 186,000 miles per second, it takes 8 minutes. O, tandaan nyo, 8 minuto daw for light from the sun to reach the earth. O, di ba? That's another trivia. Yung palang liwanag na galing sa sun, para matouch niya ang earth, magta-travel siya for 8 minutes, no? It takes 8 minutes, 8 minuto. Pero imagine, ang araw sobrang layo niya sa atin, di ba? Sobrang layo ng sun, pero nakakarating sa atin yung liwanag niya in just 8 minutes. Ganon kabilis, class, yung travel ng light, no? So, tandaang mabuti yan. Kasi ang light, 186 miles per second, no? Ganon kabilis ang travel ng light, no? Daig pa niya ang motor, ang car, daig pa niya ang mga bullet train, no? Kahit bullet, di ba ang baril, pag binal niya, yung, hindi mo halos makita yung yung paglabas ng bala sa gun. Ang ilaw mas mabilis pa doon. Kasi 186,000 miles per second. Kaya yung liwanag ng sun, kagaya ni sinabi ko kanina, class, nakaka-reach siya dito sa Earth in just 8 minutes. So, ganun kabilis. Okay? Ayan. Sige, tuloy na natin, grade 3. The next closest star to Earth is Proxima Centauri, which is a little over 4 light years away from Earth. That is 250,000 times farther away than the sun. Ayan. So, isa pa daw na malapit sa atin, next to the sun, no? The next closest star to Earth is Proxima Centauri. Can you type it in the comment section, class? Yung Proxima Centauri, ito yung pangalawang star na malapit sa atin, no? Ayan. So, andito siya, oh. Ayan. This medyo reddish siya. Ayan. Pero itong Proxima Centauri, which is little over 4 light years away from Earth, that is 250,000 times further away than the sun. So, mas malayo pa siya sa sun, ha? Yun. So, sabi ni Joel Sean Jordan, Proxima Centauri po. Yan, tama. Na-type niya agad ni Joel. Magaling. Very good. Ayan. So, si Riley, si Ramiel, si Johan, si Jinjuel. Oh, you're able to type it, no?
Kaya ko pinapasulat sa inyo, class, para ma-practice yung spelling, no? Kasi wala to sa module nyo, class. I added this. This is my personal research, okay? I'm going to tell you later the reference. Okay, so next. The brightest star in the night sky is Sirius. Oh, remember, located 500,000 times further away than the sun, Sirius is also 20 times brighter than the sun, which is why it is so easy to see at night. Kaya ang bilis, kasi itong Sirius talaga yung brightest star eh. Kaya ang bilis-bilis mo siyang makikita kasi nga siya ay 20 times brighter than the sun. Can you imagine that? That's the characteristic of a Sirius star, no? So yon, kaya ang bilis natin makita. Ito dito sa picture, ito siya oh. This one. Ayan, 'di ba? So, tingnan mo sa lahat ng stars, yung pinaka super bright yung kanyang that is Sirius, the brightest star. Okay? Ayan. Next. Our sun is a medium star. O, medium lang pala ang ating sun, of average size and brightness. Ayan. Our star, the sun, is average in terms of size and brightness. However, our star is extraordinarily important. Pero kahit average ang size niyan at brightness, sobrang importante niya. Earth is the perfect distance from the sun. So yung layo ng sun sa Earth, siya yung tinatawag kanina na habitable zone. Kaya pwedeng tumira sa Earth kasi yung zone, yung distance natin ay habitable, no? Pag sikat ng araw, di ba? Ang sarap lang, no? Yung liwanag na nagpo-produce ng sun na tumatama sa Earth, yung warmth, no? So, tama lang sa atin. Kaya, napaka-importante talaga ng sun sa atin, no? Okay? Sabi nga dito, Earth is the perfect distance from the sun. Okay? Ayan, habitable zone. The sun provides heat and light to our planet. Nagbibigay siya ng init, nagbibigay siya ng liwanag, supporting life on Earth. At syempre, kaya tayo nabubuhay kasi because of the sun. Earth is in the habitable zone of the sun. Nasa habitable zone tayo. We are close enough to the sun to benefit from the light and heat, but far enough away to prevent Earth from being too hot and vaporizing all the water. Kaya habitable, okay? So tandaang mabuti 'yun So kasi paano kaya kung halimbawa nangyari masyadong malapit, kung wala tayo doon sa habitable zone, grade 3, ano kaya mangyayari sa atin? What do you think? If the Earth is too close to the sun, what will happen? Sige nga, sulat nyo nga sa comment section, class. Kung ang sun is too close to the Earth, what will happen to us? Okay? Sige nga, sulat nyo ano mangyayari sa ating pag masyadong malapit tayo sa sun. I'm reading your comment section right now. Sige, i-imagine nyo, it's hot. Sabi ni Phoebe Denise Bayudan, tama. Not just hot, very hot. What will happen when it's too hot? Anong mangyayari pag masyadong mainit na, class? Sige nga, sulit nyo nga sa comment section. Sobrang mainit po, sabi ni Johan Pimentel, tama. Masusunog po, sabi ni Riley, tama. Sabi ni Joel Sean Jordan, magbe-vaporize po ang tubig at magiging mukhang star tayo. Pwede. Mawawala ang tubig, matutuyo kasi magbo-boil siya kasi masyadong malapit, masusunog. O, di ba? Kaya sobrang grabe mangyayari talaga. Mawawala po na rin po ang liwan. Okay. So yun, masusunog po ang planet natin. Tama, no? Masusunog po tayo, sabi ni Samantha Coro. Very hot po, sabi ni Christopher Elurim. Paano naman if we are too far? Pag masyado naman tayong malayo, what do you think will happen? Sige nga. Ano naman ang mangyayari sa atin kapag yung sun is too far from us? Masyadong malayo naman. What will happen? I want you to imagine it.
Malayo naman yung sun, sobrang layo sa atin. So ano naman mangyayari sa atin? Madilim po, tama, Samantha, di ba? Kasi masyadong malayo na siya, para na lang siya magiging star, tapos parang gabi lang, no? O ano pa? Lalamig po ang ating mundo at madilim po. Tama, Joel. Di ba sobrang lamig, mag-freeze ang water, di ba? Tapos giginawin talaga tayo. Makulimlim po, sabi ni Gingy Well. Sabi ni Andre Liasco, sobrang madilim po sa planet natin. Correct. Ayun. Ano pa? Madilim po, mamamatay po mga halaman. Tama, Riley, di ba? Sabi ni Jerry Rufino, madilim po. At you know what will happen? Hindi lang halaman mamamatay, pati mga hayop, pati tayo, pwede tayong mamatay. Kaya, dapat yung distance natin ngayon, class, sa sun is habitable. We are in the habitable zone. Okay? Perfect lang. Ang galing, di ba? Ayan. O, sige. Tuloy na natin. The sun is much larger than Earth. By comparison, if the sun were the size of a basketball, the Earth would be the size of a pencil point. So yung laki daw ng sun, i-imagine nyo to kung i-compare daw natin yung laki ng sun sa basketball, if this is the sun, yun daw namang Earth, para lang siyang yung pinakang tip ng pencil. Yung, alam mo yung dulo ng pencil, di ba? Yung black. So, ganun lang kaliit yung Earth. Pero yung sun, silaki ng basketball. So, ganun yung laki ng sun compared to Earth, no? Kaso, pag tinignan natin siya, parang ang liit lang, di ba? Kasi malayo naman kasi siya, di ba? Sobrang layo kasi ng sun sa Earth. Kaya mapapansin dito, dito sa ating picture, andito yung sun, no? And then, andito naman ang Earth. Ayan, nakita nyo? Isn't it amazing, grade 3? Di ba nakaka-amaze, no? Ayan. So, stars that are farther away appear smaller and dimmer. So, yung daw, mga stars na masyadong malayo, ang tingin mo, maliit lang. Pero actually, it's actually big, no? Because the sun is so much closer than other stars, it looks much bigger and brighter. Objects that are closer to you seem larger than objects that are farther away. So, dahil lang sun kasi class ay malapit lang sa Earth, no? Ang tingin natin yung sun ay malaki compared sa ibang stars. Pero actually, merong mas malalaki na-mention nyo na kanina, di ba? Na mga stars compared sa ating sun, no? Kagaya ng Sirius at saka ni Rigel, remember kanina? So, mas malayo lang sila, class, no? Mas malayo. Kaya, mukhang maliit or hindi natin sila nakikita. But, compared to our sun, no? Mas malalaki ang ibang stars kesa nun. Kaya, yung distance natin, objects that are closer to you seem larger. Siyempre, pag mas malapit sa'yo, mas malaking tingnan. Mas malayo sa'yo, mas maliit siyang tingnan. Ayan. So yon, so sabi ni Evangeline Amugis, good afternoon, watching from the Vision of About the Oro. Hello, Evangeline. Ayan, sige, tandaan niyo yung class, let's have another illustration para mas ma-imagine nyo. If you were to light 2 candles, so alam mo, magsindi tayo ng candles, hold one and have a friend hold the other on the opposite side of a room. The candle you are holding would appear brighter and bigger. The same is true of stars. Tingnan nyo to. Dito sa picture natin, this is the candle, hawak mo siya. And then this is another candle. So dahil itong candle na to, nung pinicturan mo to, mas malapit yung camera sa'yo Mas malapit yung kandila dun sa camera. Itong kandila na to, mukha siyang mas malaki compared dito sa candle na nandito sa kabila, no? Mas malayo kasi to. Pero posible na kung magkaibang kandila ito at mas mamahaling kandila to, baka mas malaki to kaysa dito, no? So yun yung sinasabi dito, class, na yung distance mo sa isang bagay, yun ay nagkakaroon siya ng impression na mas maliit o mas malaki ang isang bagay. Okay? Ayan. Okay, so let us continue. Sabi ni Andre Lasco, compared to Earth, the sun is enormous
Correct, Andre. It contains 99.86% of all the mass of the entire solar system. O, di ba? Very good man si Andre. Meron talaga siyang sinerch, no? Earth is about the size of an average sunspot. Tama. Kaya kanina, di ba, Andre, sinabi ko yung basketball, if that is a basketball, kung ang size ng sun ay basketball, yun naman pong Earth, para lang siyang tuldok no, or nunal. Malaki po ang star, sabi ni John Pimentel. Okay, very good. Okay, so trivia. Solar flare. So when you say solar flares, ito yun, no? Yung parang mga lumalabas na parang mga fire na flame from the sun, no? Or from the star. Solar flares interfere with cell phone reception, satellites, and radio broadcasts. Solar flares are bursts of high energy radiation from the surface of the star that can travel to Earth. Ayun. So, pag minsan kasi paglabas ng sobrang bawa, parang bola, di ba? Or kahit sa apoy, di ba? Pag minsan pag lumaglablab siya, yung pagtaas ng apoy, kahit hindi ka malapit na malapit dun sa apoy, you can feel the heat, di ba? Hindi ibig sabihin talagang dumapo sa iyo yung apoy, masusunog ka. Kahit hindi ka talaga directly nakatouch sa apoy, pwede kang masunod. Yung solar flares, ganun. So, yung star, nag-emit siya ng heat, no? Nag-i-interfere siya sa ating mga cellphone reception o di kay sa mga satellites and radio broadcasts. Okay? Ayan. Another trivia. Stars were used for centuries to navigate the sea. So, ang stars daw, ginagamit, no? Maraming taon, no? To navigate the sea. Mga stars ang ginagamit ng mga sailors, no? Yung mga na nagsisail sa sea. Using measurements taken between the stars and the horizon, sailors were able to calculate where in the world they were. Ayan. So dahil daw doon sa positioning ng mga stars, no, nalalaman ng mga sailors, no, kung nasaan parte na sila. Kasi nung unang panahon, wala pa naman talaga silang wala pang tawag dito, wala pa tayo talaga ng mga high technology na pwedeng ma-detect kung saan ka nandoon na part sa ocean or sa sea, di ba? Pero noon, ang pinagbabasa ng mga sailors, yung mga stars. So, pag nakita, okay, malapit tayo dito sa constellation na to, sa star na to, ibig sabihin, nandito na tayo sa area na to. So, yun yung ginagamit. Stars were used for centuries to navigate the sea. So, para talagang ma-explore and see ang tinitingnan nila yung stars. Okay? Ayan. So, that's an interesting trivia, isn't it, grade 3? Oh, Orion is on the most recognized constellation. So, sinabi ko kanina, constellation group of stars. So, yung Orion, it was named after a hunter in Greek mythology. There are about 88 official constellations. So, meron tayong 88 constellations or 88 groups of stars, and each one has a different meaning based on your culture. So, may iba't ibang pangalan. So, ito, ang tawag natin dito is Orion, no? Isa siyang hunter sa Greek mythology. Ayan. So, mapapansin nyo, ayan, oh, parang meron siya ditong arrow. Pero, yung pinakang stars dito, yung mga dots doon, parang kinonect lang siya ng line. So, nandyan ang Betelgeuse, ang Rigel, ang Sirius, and then, pag kinonect mo yung dots ng mga stars na to, ang makikreate mo ay si Orion, para siyang isang hunter na meron siyang pana, no, na meron siyang hinahunt na animal. So, pag minsan when you look at this, you try to look, meron ka makikita, grade 3, di ba, na parang mga hitsura ng mga tao, ng hayop, di ba? Meron pa nga yung tinatawag na Big Dipper, di ba? Tanda mo yon, yung parang hitsura siya ng tabo, di ba? So, yon. So, this is an example of a constellation. Ang tawag sa constellation na to, Orion. Can you type the word Orion in the comment section, grade 3? Can you type it? Sige nga. Di po kita marunong, ang lakas po. Oo. Di mo ako marinig, Riley, malakas ang ulan. O sige, Riley, titingin ka lang dito sa screen, ha. Yung sinasabi naman ni Sir, halos nandito rin sa screen. Okay? So, wala ka, Riley, na headset, no? O, sa susunod, Riley, pag meron na lang naman, o manghiram ka para kahit umulan sa labas. Okay? So, yon. So, ayan, opo. Sabi ng mga batang to. O, tandaan nyo na yung Orion na. Ayan, yay!
O sige, tingnan ko kung nakinig kayong mabuti. I have series of questions here. At titingnan ko kung kayo nakinig. Number 1, question. Why should you never look directly at the sun? So, bakit daw hindi tayo dapat tumingin ng diretso sa sun? Sige nga, patingin nga. Why? You can answer in Tagalog or in English, ha? Titingnan ko kung sinong nakinig kay sir. Why should you never look directly at the sun? So, pwedeng English, pwedeng Tagalog. Sabi ni Riley, mabubulag po. Tama. Ano pa? Sige. Magkaka-sore eyes po, sabi ni John Pimentel. Masisilaw, sabi ni Mary. Okay, very good. Pwedeng mabulag, sabi ni Claire, Rizkel Claire. Mabubulag, sabi ni Ginjuel. Ayan, looking directly at the sun can damage your eyes because it is very bright. You're correct. Yay, very good. Okay, let's have comprehension question number 2. What are stars made out of? So, anong bumubuo sa stars? Sige nga, sa mga nakinig. Grade 3. Anong bumubuo sa stars? Dinefine pa natin kanina yun. I want you to write your answer. Okay, Chino, I read your answer. Anong bumubuo? What are stars made out of? Helium? Okay, Chino, ano pa? Yung sinabi kanina ni Sir, what are stars made out of? Hydrogen at gravity. O, sabi ni Joel Jean Jordan. O, may natandaan siya. Stars are gigantic balls of exploding gas held together by gravity. O, tama si Jordan, di ba? Yung gas na yung hydrogen, di ba? Tapos siya ay hinuhold siya ng gravity. O, gravity and hydrogen, sabi ni Riley San Juan. Tama. O, next question. What do stars produce? So, ano daw ang pinuproduce ng star? Sige nga. Ano ang pinuproduce o kini-create o ginagawa ng star? Bakit ba may star pa? Para saan? Sige nga, sulat yung answer. You can answer in English or... Yes, sabi ni Ramiel, light. Dakayana, tama. Ano pa? Ilaw, sabi ni Joel. Tama. Ano pa? Ano pang napoproduce ng stars? Sabi ni Riley, lights. Heat and light, sabi ni Chino sa Monte. Tama. Heat and light, di ba? Okay. Stars produce light and heat. Correct, Andre. I read your answer. Yeah, si John Ray, light, yes. Sino pa? Light po, si Christopher. Oh, very good. Si Kyle. Heat and light kay Kylie de los Santos. Init o ilaw, sabi ni Gigi Bulatao. What is a light year and what is it used to measure? So, ano naman yung light year? Sige nga. Tama, Mary. Ilaw po, sabi niya. Oh, what is a light year and what is it used to measure? Ano yung light year? Sino nakinig kay sir kanina? Anyone? Bakit nga ba tinawag yun na light year? Para saan yung light year? Anong ibig sabihin ng light year? You can write your answer. I'm looking at your comment section. Distance. Oh, tama si Christopher. Distance or how far? Sige, I'm looking. The distance that light travels in 1 Earth year. Sabi ni Chino. Okay, the distance that light travels in 1 year. Correct, Chino? Sige, that's right, no? A light year is the distance light travels in a year. Ayan. Since light can travel at 186,000 miles per second, it can travel very far in 1 year. Light years are used, o ginagamit daw natin ng light years to measure very large distances in space, such as distances between stars. So yun, so ginagamit natin to, yung light year sa pagsukat ng layo ng mga stars, no? Ayan. Okay, tandaan nyo yun. So yung light year is distance. Very good. Okay, you're very good. You listen talaga, grade 3. How long does it take sunlight to travel to the Earth?
O, gaano daw katagal bago ma-reach o marating ng liwanag ang Earth? Sige nga, sino nakatandaan na sinabi ko kanina? How long does it take sunlight to travel to the Earth? Anyone? Six minutes, sabi ni Ramiel. Stan? Sabi ni Chino, 8 minutes. Okay. Sabi ni Joel, 8 minuto po. Riley, 8 minutes. So let's see. Sunlight travels 93 million miles from the sun to the earth in about 8 minutes. Yay! Very good. Very good, Chino. 8 minutes. So Richard, si Neri for 8. Yan. 8 minutes naman talaga, di ba? Yan yung sabi ko kanina. Very good. Nakinig kayo talaga, grade 3. Okay, why did Zoe's candle appear brighter than Isis' candle even though they're the same size? So bakit daw yung kandila ni Zoe ay mukhang mas maliwanag pag kinumpara mo dun kay IZ na candle, kahit sila na may pareho ng size? Magkapareho sila ng size. So anong dahilan? Bakit? Bakit daw mukhang mas maliwanag yung kandila ni Zoe kaysa kay IZ kahit pareho sila ng size? Ayun, because it's more far, sabi ni Andre, correct. Kasi yung kay Zoe or yung kay IZ, mas malayo siguro siya sa camera, no? Zoe and Isa's candles are the same size, but Zoe's candle is much closer to the camera, ayan, than IZ. So it appears larger and brighter. Okay, correct. Next, why does Dr. Jeff's large flame appear to be the same size as IZ's even though it was larger? So bakit na naman yung kay Dr. Jeff na flame o apoy ay parang sing laki nung kay IZ kahit hindi naman sila magkasing size? Bakit mukhang pareho sila ng size? Dahil malayo po, sabi ni Kylie ni Yana. O, sige, tingnan natin. When Dr. Jeff moves his large flame far away from the camera, it appears to be the same size as Isis' flame, which is much closer. Ayan. Okay, so kahit kasi magkaiba class yung size ng apoy, no? Pero kung yung maliit na apoy, inilapit mo sa camera, at yung malaki malayo, nagmumukha siya sa camera ng parehong size, pero actually magkaiba sila. So talagang yung distance, no? Okay, I'm looking at your comment section. Okay, very good. Ayan, so next, last na to. Wait, tingnan natin na. What do you think might happen to the Earth's water if it were closer to the sun or further away? So ano mangyayari daw sa tubig natin pag masyado malapit sa sun? Sige nga. Last question na to. What do you think might happen to the Earth's water if it were closer to the sun? Pag mas malapit to sa sun, anong mangyayari sa Earth? Anong mangyayari sa water kung mas malapit siya sa sun? Matutuyo po. Ayan, sabi ni Johan. At paglayo naman, o yan. Earth's distance from the sun puts it in a perfect position to support life. Life, as we know, it needs liquid water. If Earth were closer to the sun, our water might dry up. Pwede siyang matuyo pag masyadong malapit. Pag masyado namang malayo, our water might freeze. Ayan! So, very good. I'm looking at your comment section at halos ay very good naman kayo talagang lahat. Yay! So, finally, natapos na naman ang isang punong-puno ng pag-aaral at lesson ng tutang dito sa ating tutorial ngayong araw na to. Maraming salamat ulit sa inyo, Grace, sa pakikinig. Ito yung reference ko dito. If you want to know more, you can visit https://www.generationgenius.com. Solar System for Kids. No, ito yung references, sir, for our topic for today. Again, thank you so much, Grade 3. Nakakatuwa talaga kayo. Hanggang sa susunod ulit nating pagtuturo next week. I think that's the last tutorial next week, kaya dapat walang absent. Maraming salamat sa inyong lahat, Grade 3. I love you all. Kasunod na ngayon, si Tutor Cherry para sa Science 4. Thank you so much, Grade 3. Until next week. Goodbye, everyone.
Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!